Tapos si Leslie. Hindi ko kalimutan ko yung dalawa ni binigay mo kay Dad? Awarding level B.
yes or no. Chris Denver. Renzi. Renzi. Makita mo yung palo ng dati, sobrang pao, nasa taas po palo. Dahil po yan siya, lalo na duwan yung mata. Wala na ito rin. Hindi naman dito, pero kaya. Medtech siya, medtech. Kaya na natin. Pero Gender. Tapi gender. Gender. ay doon, Tama lang yun. Gender. Mababa yung Ito yung blue. Wala akong para. Awarding on men's doubles level B, runner-up, Noel Vital and Don Martin. Iyayaw ko nga siya. And the champion, men's doubles level B, Chris Sanson and Gender Players. Renzi, sana na. Sa gitna ka na lang, Renzi. Ang use na catch. Kailangan pa.
Jay Lapitan lang yung partner ko dyan. Champion Bilis. Grabe siya. Hey, Jay. Congratulations. Mamaya na lang. Mahirap siya. I have something to tell. Sige. Go lang. Content mo yun. Sige. About sa ano? About business. Sige. Please ka. Dapat din na naman yung Panalo tripod ka mo kay kay Jay. Jacob. Manunod lang ako eh. Sakto yun, Bakit lumama hindi nga. ka pa sumali? Ano ba? Hindi mo minessage yun nga. Partner ako. May partner. Hindi, nawalan rin ako partner. Nag-close yung BC Oo. Tapos si Chester sana kaya lang. Na-injure siya. Si kapatid mo? Hindi yun pwede. Tsaka mag-aaway lang kami sa court. Na? On tayo na. Balik ko na lang. Please subscribe to Jay Lapitan's YouTube channel. Thank you. Okay, Jay. Sige pare nga. Next time. Sige, next time. Pang-cheer mo pa. Anong uri ito ng girlfriend, di niya pang-cheer. Sigaw, tilip. Ayan, ganoon. Dilit lang po ba? Namumulikat na silang dalawa. Na-injure nga kanina si CJ, hindi na pinalata. Doon sa right leg. Ayun, natin yung maglakad. Siyempre, di yung papahalata yan. Kanina yung bagsak niya dito. Tingnan mo. Hindi ko alam naman pansin nila. Nahihirapan siya sa left leg.
Kaya ano, matras pag mapalo sila eh. Nice. Match point. Kaya pa yan, hanggat di pa tapos. Di pa Match tapos. point 24. Pang-cheer mo kasi, talagang kulang ng pang-cheer to si Aile. Milo yung net, huwag mo patamakan. Bon, di pa tapos. Uy, nice one. Eh, sayang. Slip! Akala ko rin outside. 3. Court number 3.